nasa taas sa viewpoint. Mahirap road sa baba. Pagdating ang bato. Mahirap road pa. Kami na rin dumada ang motor dito. Ay, meron. Malaki yung kay Major. Mas malaki yung kay Major. Oo. May mga rock road. Grabe na road. Malaki pa, Tiger. Sige, gravel mo. Ayun, mga tropa pips. Ayun na yung tangke. Yan yung tangke. Yan guys, yun yung tangke na panahon ng World War II. Yan. Dineploy nila dyan nun.